Minasan, konnichiwa! Ilocana po ni si Serena po. Inang ni Serena po. Pang kami, China lawa, na park, nag-slide, naimo na. Ni tatang ko. Kuna ninang, si Kandadi, tiyo mo na. Kami kakapsat. Nasakit ka no, tiyobot na. Ni ay, dalawat manin. Oh my God. Tag, ay kat isa kon. Siyak matan, tiap paligay, pababa, nakanuan, nakon. Woohoo! Sumaruno kainan mon, may kayon kakapsat. Kangayon mi ngamin umay ipan ni Serena dito yung mga kainang. Kat pinadas ko mo pinagpaligay dita, slide ay apo, may taltag imot ko. Madikon, nagsakit. Di nila kay ko, tinapanmat. Ay, kit pinadas na ba't tinaital tag-kimot na Iyo. Nagay mo na. Sa haba niyan mga kainang nakakalahati ka pa lang, masakit na ang puwet mo. Kampare. Daddy ka materyo. Dahil ito ititakos na tay bagak nga isalens ko magiglag slide ng madikaya. Ayaw ko na talagang gawin. Napadasak namin atan tinag-slide din mga kainang idi ubing pay lang mo't atay inaunak ni Jeret. Permil ilukan nakte anak ko tanay taltag ubot ko. So manipo din hang ko talaga pinadasan mga kainang. Tatan ato'y nakatidog nagadayot ayanda tarayo ko napanakon mga kainang. Let's go. Pero miyawang babandugan na ato'y buridog ko mga kainang. Ay kat inulit na nag-slide yan ti half lang mga kainang. Dati mo na isuti katidugan. Ay kat maayatan mga kainang. Dahil nitong mga nakaraang araw, busy sila kay hindi kami lumalabas na 3 mga kainang. Sa mga hapon mga kainang, kahit konting bagay lang, sasabihan mo na magaling yung anak mo. Ang cute mo naman anak. Kasi ganyan po ang way ng pagmamahal, ipinapakitang pagmamahal sa kanila mga kainang. Homeru koto wa taisetsu desu. Minasang arigatou gozaimasu. God bless you all.